Yoy. Tagulat, tagulas. Ah, Check. itabi pa raw yan. Ito binigay sa akin eh. Sabi, handa raw eh. Hindi handa ko eh. Isa lang yan eh. Hindi mo sinabi na isa, handa na namin. Hindi pa lang tagal mo. 5 na lang, sir. 5 na lang. 5. TPC 5. Nagpaplayan eh. Ay, Bek, wag na, Bek! Palayo. Pang ano yan, pang adult. Ah, Pati na lang po yan. Wala pa yung makikita ang karbon sa parehas. Dito lang. Kasi yun lang yan. Pare, yan. Gagana ko yan. Quiet. Hoy! Ito ka na. Ano ba kayo? Parang mesh wire na yung pambakaw. Yung gano'n kayo. Pang ano sir? Pang ano po? Parang mesh wire ba? Yung lang. Ginagawang bako o kulungan. Ah, yung ano? 7.5. Yung bakal na ginaganon. Oo. Tinmating. Oo. Hindi Wala. naman. Wala kayong gano'n. Wala akong mistake natin. Nagpabili na lang ako ng ano. Yung Elastosil. Yung nakapak. Meron ka. Yung hindi nasa lata.
Bibenta mo rin yung... Ay, naku, maganda eh. Hindi na luluma. Wala yata. Ano na nakalagay, Jay? Ayun o. Ayun sa likod mo. Sabit. Yun. Ako di po nakita eh. Simple guys.